Paano mo nasasabing mahal mo siya? Dahil ba sa sinasabihan mo siya parati ng mahal kita? Paano ba? Paano mo nasasabi? Paano mo nasasabing mahal mo siya kung pinaparamdam mo sa kanyang hindi mo siya kailangan? Wala kang pakialam na lahat ng ginagawa niya para sa'yo'y wala lang. Paano ba? Sapat na ba ang salitang mahal kita? Sapat na ba ang mga salitang mahal kita para paghilumin ng mga sugat na ginagawa at ginagawa mo sa kanya? Kasi kung ganun ang dahilan mo, patawarin mo ako. Dahil isa kang walang kwenta. Naiisip mo bang nararamdaman niya? Kasi siya, tanga ka ba? Bakit mo siya sisisihin? Dahil ganun ang nararamdaman niya? Masama bang sabihin niya sa'yo na, pahalagaan mo naman ako, nasasaktan ako, nakakapagtampo ka na, mahal mo pa ba ako? Masama ba yun? Matuwa ka nga dapat dahil kaya ganun siya, yun ay dahil mahal ka niya. Matuwa ka nga dapat dahil pinagtsatsagan niya ang ugali mo. Matuwa ka dahil sa kabila ng mga masasakit na magawa mo sa kanya, nandyan pa rin siya sa tabi mo. Nandyan pa rin siya. Mahal na mahal ka. Huwag mong abusuin ang pagmamahal na binibigay niya sa'yo. Dahil kahit gaano pa siya katatag, kung ikaw na ang gumagawa ng dahilan para sumuko at bumuwal siya, huwag ka nang magtaka kung isang araw magising ka na lang na nag-iisa. Huwag ka nang magtaka kung isang araw wala na siya. Kasama na ng iba. Kasama na ng tunay na nagpapahalaga at nagmamahal sa kanya.